Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Filipino Hilot. Ayan, may buntag sa tanan. Tapi nag-isa ko mga regular viewers o sa karon lang yun nakakita nga video. God bless po sa inyo. May adlaw. May buntag sir. Good Oh, morning. unsa man tong gipamati gani? Kining pumaon. Pamaol. Nya katong ano sa ulo Oo. para naigo sa init ito kung maga. Bawan. Sakit diri no. Ah, Sa kaning mga pasmuk. Mas mo ba? Kana labi na kanaon ni mong buhok sakit. Hindi man Hindi sa sa sakit. Ano inagana lang nimo kunik to siya no. Sige. Sa pagyud. Sa tong giingon mo ganinang sa tong batang likod. Oh, katong diri nga sakit kay ning likod din pangyura. Hmm. Nga mo ka nang diri ba diri. Musumpay na Sumpay na rin gubo ni mo dili na diri. Mm. Diri na may noon. sa likod o paana. Oh, dili ano. Nasubra sa lingkod. Ay. Lakaw. Lakaw Way lingkod-lingkod, Kaya lakaw. biyahe ninyo pila ka oras. Gikan sa Turel, mga 5 ka oras. Kaya pabalik, Kadung sa kalimusan. Maragusan, Turel to Maragusan. 5 5 hours. hours. Busy man gud kay sa Davao, but ting ko ano mas palakan. Suga mo daga no. Papilar na sa 180 dagan. May pagpauli kay dilian man kamot kay ni pano mo kung sobrang gatos. Grabe po nagkatahan na. Alangan, nagdali mo ko kay basig gabi, after may gabi eh. Grabe. Eh, nang dako nga po ni mga driver. Kutsira, ay kanang ibik. Ebik. Oh, Pero okay man po no. sundagan yun. Sundagan dyan no. Kondisyon ng kung ano yung Subida ho kayo kayong bukid, subida Kat-kat yun. Kat-kat, wag gamit ang pa ng lugyer. sige. Asa ganing balay kita ni Masar? Datok. Datok. Ayan, shout out sa taga Datok, Digo City. Yan, basta na kay shout out sir sa mga masalingan. Oh, katong mga kauban naman ng reunion nga nagdakan sakit-sakit. Ala, akong katong gingon ako, pahilot mo, hilot na mo. Kay, Oo. kay nadari yan, manghilot. Mm. Layuan mo, naman po diya sa tuwa. Oh, sige. Sa traditional nga hilot, okay lang. Alan, may buntag sa taga Datok, Digo City. Hello sa inyo. God bless po. Shout out sa inyo tanan. No, nasi Sir Dre ato ang tabangan ng mamayo yung gipamati sa kalawasan. Siyempre, ano ba na sa pagkampo sa Ginoo? No, kay gipamaulan ni taon na sa iyang reunion. No? Sakay, lakaw, ana, no? Pero arang-arang na lang ang lingkod kaysa Tindog. baklay, no? Ang baklay. Pero, May puro patag. ay subida gyud. Tapos bida dyan, sus payo. Siyama, Subida gyud. mura na pag 20 anyos. Ayaw. Sa pa. Pero malingaw naman po. Lingaw man tanan kay mga tawa naman ang sige subida. Maganda. Katsaway pag sa kay daron. Ang ulan. Sige, so ayan guys, maghilot ako karon niya. Kung karon na pag kakita nga video, please subscribe my YouTube channel. Click lang bell button para updated ka sa akong gina-upload na tagadlaw. Comment, like, and share po. Comment lang mo guys kung na may mga pangutan na kabahin sa inyo ang ginapamatis kalawasan, no? Mga atong karon. Wala kayo pong namayo inyo dyan pong ginadala. Comment lang, basig makatabang ta. O siyempre tanang ka mo doon dahil manikamot ang maayo mo kutob sa tumay mo. No, kaya pahit kayo natin ginapamatis kalawasan. Yung shout out sa mga subscribers sa YouTube channel na road to 3,000. Yung shout out mo sa top 3 countries viewers, India, Indonesia, siyempre number 1 Philippines. Maraming salamat. O sa lahat po ng mga OFW, God bless po sa inyo ang OFW. No? Of course, ano lang. So magsugod ako pilot karon guys. So shout out po sa kuwang Facebook friends of Reels. Love you guys. Kintulog. Tingnan lang. Uy, kulot ta tulog. Kung yung resort na may natulog. Sakit mo. Sakit. Ka matoto. Pero gamay sa pasan. Up. Okay na ka na. Okay. Ilap ba? Sa maganda ganda. Yun ako niya pag hapon. Hindi kadi kaya ni kunya pa. Lain pong pubiyahin na kay ko no. Lagi. Okay, pag concentration na. Ito, yung mga kuhan sa oras lang. Yung magsugid dagat.
Storbo po ba, no? Bagal na. Asa? Ada aeroplane dito. Apa? Kuto. Di mo gitu tulak lah. Mahilig akong sumsumala kay kutuan ito. Panagana, mga Adi, ubog ito. Mo gitu ya. Oo. Panuhot na. Wala, Naghanap yung panuhot. ubog. Karong ibalik ang lain na to. Sige ito yung pangangin, sir. Brazilian. ubo, wala naman. Diyak sa ko pa. Diyak sa ko pa. Nangita, nanglawas mo na ako siguro. Nagikan. Iri, pagbalik, iri. Kita na lang kay na panandaan to no. Oo. Ako, kapit dito tanan nga kon ba, nang nagpabili ng ubo, kaya pangkalitura, pero nawala na po niya, ubo man pabilin. Ah. Nag-isa dito nga, ako itong tagya sa kotse, gidanag, kalintura na, sa Torel, sa kabay, paano nga kon siya? Wala kay siya ma-enjoy kay, kaya siya kalintura. Ako paniya dere. Ano, pachit rin pa sa kwan, sa Torel, nina. Ina pag imaya dadadit din. Yung review niya, kaya baba, kay klit-klit, ano sana, klit-klit. Ikaw naman ito, ihubak. Bakod. Uli, ihubak. Ihuwala siya. Itasan na ba, nag-ihuwala siya ng maintenance kay wala ini ho, maintenance ka niya. Maintenance. Pinagtiwan. Hilot, Pinta jud may ilot oy. hilot, niya po, mga herbal. Oh, herbal tambal ana gunagot talaga tanan. Tanan. Nya sa hay tanduay. Anak kainang itong beer dito ba? Ah, Isa kang tilya nga, tulurang eh. Hindi ko kita kong inang. Hindi kaya kung ka mo babae nga, kamara mo medyahan, di ka mga tayo kaya wag may itagay. Ikaw di 500 o palit. Basta. unsa na iyang nga rin yan? Try score bats na mo. High score? 27. Pila mo kapo? Paano ka nang graduate ito? So, yung hapit si Quinta, pero 11 namatay. Kana na. O yan ay uban, mga taki pa. Mga pa natay. Pagkabakod. Kana na namatay. Oo, yan. Yung pa, nagbaba ang sugar. Ang atin. Ano lagi stroke ba? Pero mga mild lang. Apil na ako sila. Nya pila mo kabukron dito? Biyahe. Asa? Karon biyahe.
dito sa Batanan ko. Tuluran sa kayo sa kwan, nag-escort siya. Hindi sila makapag nagirin yan. Dahil pulos mo siguro ito bukat po. Naghanap yung wala kaya ipangita na mo kayo. Bakit ang wala may yearbook. Kasi ako may yearbook. Ang abo, salig naman mo sa social media, sa Facebook. Nakontak na ako nga. Buha, daghan man mo sa Romanipot, nagpa-interview yung kapil permanente ba? Kato ka manipot. Apel sa mong GC kanunay. Hmm. Kasi ang ano, pero sa amin, ang mga debate, ang anong tukso na mo. Pero kasi sa sunod ay pohon. So ito ay kapil mo niya. So, hindi mo basta. Ampo lang kita nga mayroong yapon ng gawas. Kita ang yapon ka. Ay, Kumay. karon pag ikaw ng agay ko. Sukad. Basta. Paano naman? Okay. Nung wala lagi kasulod ang G's no. Ah, Di mo sulod ang G's. nisulod na. Dili wala, bili mo konti ba? Dirikilot na. Oh. Ila kilot. Niya. Nihulog na ko wala man ni kuan. Wala ni gawas. Nitingog siya. Mo pa niyo no sige istorya. Wala siya ni gawas ang kuan. Kwarta. Suot na ba ka? Ha? Sulod na, di lang sa kunik. Gida. Doon imong gikuan. Wala pa na ko cancel. Sulod na ako. Wala ni gawas ay ang G's. Kuya nitingog siya paghulog ni magtug yana sa. Dali mo. Ikuan daw sa restart siya nga kuan. Di na wala no. Dili na wala. Cancel lang sa ni. O cancel. Restart lang. I-restart lang ko ng cellphone. Shitty rin na sulod. Ah, sige lang, ikuan na na. I-go online, i-go online. Wala ko trace. Gida. Nene lang. Oh. Oh. Salod. Mo plus man gyapon na. Okay, G's ra. Gida. Second kuan ba 18 hours. Dito na siya pon. Yeah. Ang lang na pineskuhan ko. Sige, kung basa baka napaspasan to. Ngayon mo. Kung ganap pagparidingon sa nga ba?
Okay. Magamay. May, Sakit gamay na ko na ko. madako dahil. Okay. Ako, lisuran ko kung na-reunion. Okay, akong hilot ba? Sa National High School, no? UM? Ayun ka. Sabi na, kilala, gawin. Ha?
Ay, may sakit eh. Oh, Sige gamay. sakit naman. Ay, Plano pa yung natulo sa amal. hindi naman eh. Kuha ng among amot, 1,200. Ano ko, 1.5. Ikaw, na-short pag yung pindusin ko dito eh. Eh, kuhaan. Ang lang nasasunod. Tag 100 raman among buwan. Uh, Eh, isa ka tuig, Manto. kwanto, ana ka ba? Nagmay ragot. Wala dato kay pobre ba? Sa pareho lang tao, namo ikadungag, dungagin lang. Oo, no? Sa normal doon, 100 lang. Short na, 1.5 na mo, short na, 12,000 ka Pinoy. Hmm. Hindi ka magata dito. Ano naman dato doon. Mga retired mga professional naman sila. Kasagaran ano, masama si Tinta, mga retire mo na. Mga retired na. Open na po ito sa tinta, samantaas mo 68. Pero retire na. Oo. Retire na. Nala to mga kwarta yung kuban. Anak, pwede na service ay. Tapos, ganan. Tapos na sa kinod. Ranger, para. Nang ranger, mahal ka no? Mga Ford. Kung dala ka ng daman to. Sila nga, supervisor. Mga retire. Retire na nga. Municipal assessor, municipal. Sa loob sa LCR dito. Hmm. Mga hit ba? Oh. Ah! Nagamay. Agay! Agay na nung yatuhan. Aking binase, i-remote, tigila, di Magkano sa'yo, no? Kaya close na yung panuhot. Ah. Isa ko lingkod yatin. Ano naman tayo pag nagintaan niya sa akin ng om? Tignan yung paan yung katindog. Ding. Isa na kong dikuha oy. Sa rini ding. Sa rini. Suga. Yo. Suga. Uy, magpusta ka yun. Dali. Dali na. Ang bino. Ako bet si James. Ayo. Ikaw si Ding. Ayo. Ikaw. Kone. Ilan ni? Dos. Kaya kanan.
Ano yung koneksyon na rin? Yung tingin ako. May napulo. Guys, kita. Sakit nga lami. Oh.
Tapos, ayun na, yan. Tara. Sa pahangin ron. Hindi mo, hindi pa mo bumiyahe ko. Mahinginan ba? Bumiyahe. Na panutan. Huwag ka na utay kung ubuhay ng inuman o bugnaw kayo. Ako hindi ka itong tubigan, di pa kilot. Natutuyan ako. Hindi ka na pabilin, hapit mo hapit. Dira mo po hiloton sa Kailangan text ni Juan ba? May paggamay ng pagkakapis. Sa hiloton sa mag-skapis. Mahilot to siya. Kasi yung balay sa Juan. Sa kapis nilang balay. Napila man yung tag bayad sa 50. Kamil. 50 pesos. Atay ko. Isa Eh, sa. kapis. Ata na, iliti. Kapis. Kapis na. Lugar sa mga kon. Negros pa na. Basta kapis. Negros na eh. Kung ano ka dire, punta ka sa Digos, sa wala akong pera. Ako lang, ikaw lang mapunta dito. Ako lang ato dito. Gusto. Ano naman sakyan? Hindi mo kayo kumatog Davao ng pahon service. Kapis na yun. Ngayon na, pila kayo gisolina na, aeroplano, masuro na. Ay, plano ka. No? Sa winter yung bayad. Reply sa ito. Ano sa'yo? 50,000 anak ko siya. 50 good pira. 50 ba na pira? Ako lang po kayo ngayon lang yung context. Naman ito malusan kasi ito po Yeah. Ada dito, 400 po bayad. Hmm. Dito sa mga sa Gingos, 200 na dito. Yeah. Sigurato na dito, no? Kung ano mga tanawang YouTube. Pagdang nila. Tanawa sa YouTube, Eric Hilot. Sigurato na dito, no? Kung po dito, dala nila ito. Naman siya, ano, siya space. Kasi mag-YouTube. Kasi, dito, masahe ko dito, yung mga putay ko, gabihin na. Dari matulog. Kaya, tama niyo, kaya kami gikan dito, alas 9, ganun kami natulog. Puti nga po. Hmm. Maragusan. Ano siya doon sa Maragusan? Ano? Layo na Tagum. Layo eh. Anaagi. Cagayan. Wala, kayo muna siya po. Lahi pong dalan. Yung bataan kal. Pero mas layo ang Cagayan. Unsa man? Alayo eh. Ang Cagayan. Kasi layo. Mas Kung doon. magikan ka dire. Ang mas layo ang... Direto Cagayan o direto Maragusan. Layo ang Maragusan. Kaysa Cagayan. Dali ang magagano na ko. Itong muna, biyay ko kagayan. Dali naman. Pero lahi dalan. Oo, layo. Dito kayo. Tinayin mo no. Tanawan niyo mo. Kilid din mo sa mga agyanan. Gamay na kayo kahoy. Oo ba? Nakatawa lang yun. Delikado po na po yung mga sikyat ya. Napoy, naging kawan na Pero wala yung mga disgrasya din. Ito ng Ato katagalaan. na na, kaaw ka na katigalaan. Ang kanong Wala ka na si disgrasya naman. Sipiat lang yun nga, kumpada ka niya, kuwan. Siko kayo, Ya, gara-gara. nagagara ng kumpada Nga, siko. hawad mo drive. Dami. Nami hawad mo drive nga may kay kurbada. Pero na sobra na ba di ma-short ba no? Mga gani. Kumpada na yun, kapag usay, makabot ka talaga lang na siko kayo. Mabot ko 20 Di ka sa katong nakatitry kay cause first na gyud na kong drive. Sus. Ya kay utong di utong ka. So pag utong dito dilim diretso man kurbada ang tumoy.
Lo, break ko bandamay. Kaya siyempre, ni Otong kakusog, yung kay Mundagan, pasaka. Dili man siya kuhan, ni kurbada man. Diba na sa kapatagan, padigos ka. Ana dito niya dahil pag ana to kumada dito. Diretso kurbada ang ibabaw. Uy, galaw ko niya. Wapat nakabalo. Okay. Okay rin, nakabalo na ka. Kaya ka ba, kurbada na. Parte pa na kung utong-utong. So, sus, madam na ini, abay man ako straight. Pang-pang naman na ito. Lagi mga balay, ano pag lumakuan ka ba? Ay bilang bisit. Sa Davao dali. Bisit mo ito. Pagkakin plus mo yung nagagawas mo may sa Padakan. Sa Panabo. Hindi po pwede kay Wilson. Tayo besin ganyan may agi. Isiga po no? O bisit kayo. Ang naghihimong dalan. Nabi tayo ibang director nila. Nagbay eh. Huwag na po may lisod. Oo. Tapos may kaya. Kaya dagan magyanan. Dito kasi yung Skyway. So, okay na dito. Kagawas ang gantang. Itong bigan may panabo. Pagbalik. Padi padabaw namin. Na may suito. Sa dili mga dito mga gisdalan. Dito mismo baw, bukid. Yung simento di ay. Yan, diretso na sa sakuhan. Diversion. Kulo. Yan ba, hindi namin dati lusod eh. Napanabo ko ito, gikan. Wala ka nagibasot-lusot na inyo. Kalipuntan eh. No? Butsanan ba? Kakasabot sa mga bahas na. Lahat na po niyang i-reply.